Maray na aldaw po sa Indigo Boss and welcome naman sa panibago na video. For today's video is yan naman po girari kita sa Tagas Boulevard. Pero sa pagkataon pong ini, kaiba ko po unyan yung mga brothers and faith na. So bad may pot po nindo, anong ginigibo midigdi? Well, nagkaterepon po kami tanganing po mag-bonding. Well, ang sarap po sa pagi kayan is nagkawat po sandaning scramble. And saraman po sa pagi dyan is pagkawat po ni volleyball. Dahil ko guys na-record yung pagkawat ninda ng volleyball kasi po madiklom sa place na ito that time. Kaya for today's video is medyo kind of dikit lang po so na-record na. But don't worry kasi nag-enjoy naman po kami. So ang nagkapira po sa hindi is nakakaaram na nagbablog pala ako. So ang nakiulay man sinda na videohon ko man ba sinda. And since nire-record ko po sinda, nagkaulay man po ako sa inda na magkaway-kaway man sa camera. Ayan. So shoutout pala sa indo mga apes. So ayan nga guys, nagkawat sinda ng scramble pero hilingon nito sunod na mangyayari. 2, 3, hello po ate. Aray, ano? Medyo ano nga ni talaga. O diba arugan mahiling din doon ikiton pang matamaan sa scramble. Since nagre-record man ako kang video, nagtry man nga sin daw mag-vlog. Hello po ate Karen. Yan yung ate Kim. Hello. Yan, ate Sher. We are having our fun recreational activities. We have bird games and here we have our mommy Zumba and other activities. And you can learn also today volleyball and basketball and yes, very fun. Ano masasabi niyo sa Tagas Boulevard? Sabi mo to? Wala. Sige, interview. Hindi po kami. Garo mo man. And then aban-aban may nag-arabutan man po na bisita. So yun si Botbot also known as John Michael Samudjo. And then naman po si Kilan kay iba si mama niya si Ate Raquel. Argan mahilingin do kind of dakol naman kami nagkatripon digding unya na banggi. And argan mahiling do naisipan man po nindo na magkawat ning para sa Kaya ang mahiling nindo guys na video is yung mga na-record ko lang habang nagkakawat po sinda. Oh yeah. Grabe ano kayo madali ako ano nindo pa sa Rayon mga kaya. A few moments later. Hindi wow. May mage. Ay, iba sa inyo. Iba. Tingin mo. Medyo mano baga. Medyo naglalabo-labo. Halio. Meanwhile, Agoy. Hala. So after kang kawat is nagtimo-timo or garong siyang snack. And after that is yung tultul na karkana na. Pagkatapos kang karkanan is naisipan mi na po na mag-uroli na. Pero bago mag-uroli, naisipan mi na mag-trekture. So araw po kan mahiling do sa lawgan nindan. Hiling taig din na wag po yung pagbanding namin. Thanks guys sa pagdalan kami video nila. Hope na na-enjoy man po kamo habang nagdadala. Before we end this video, dahil po maligaw na mag-follow kung naghihiling po kamo sa Facebook and mag-subscribe kung naghihiling po kamo sa YouTube. See you on the next video.